Okay, good morning everyone. Ngayong umaga, testingin natin itong airgun ko. Kung marunong ako magtiksay. So, abangan nyo po mga kaibigan at sana makahuli tayo. Kahit hindi tayo makahuli, testing ko lang ito kung paano itama itong red dot. At nang makuha ko rin yung sight niya mga kaibigan. Maghanap pa ako ng spot na pwede kong pamarilan mga kaibigan, kaya stay tuned. So mga kaibigan, tama lang yung red dot niya. Nga lang, medyo mahina na yung red dot. Kailangan na nating palitan ng battery ito. Dahil stock niya pa lang yan mga kaibigan. So ngayon, sa isda naman natin, maghanap tayo ng isda. Wala po tayong nahuli mga kaibigan. Di bale, practice lang naman ito. At sinubukan natin tong airgun. Ayos naman po siya, malakas. Nga lang talaga yung isda, hindi lumulutang. Malalalim. So ang gagawin natin, resbakan natin. Dahil nasa ilalim sila, sisere natin. Kuha tayong pana. Mayroon akong pana. Tara. Ayaw nyo palang lumutang, ha? Sisirin ko kayo. Wala akong pang ulam.
Ang laki. Sayang. Pabulan pa. Kachamba. Kampahan. Ilap. Aray. Kala ko hindi nahuli. Malabo, madilim. Dapat may flashlight. Ko naman dinala yung flashlight ko. Ibali next time alam ko na.